Kamusta mga kahabi? Welcome po muli sa ating channel. Last video po natin, pinakita po natin sa inyo yung pagre-recall ng ibon, yung si Tweet-Tweet. Kung paano natin siya nire-recall. Ngayon naman po sa video na ito, papakita ko po sa inyo kung paano tayo magte-training, paano po tayo mag-handfeed, paano natin iti-tame at iti-training yung ating mga alagang ibon na tulad nito. Sa ating po mga subscribers, ako po ay humihiling ng suporta sa inyo sa pamamagitan po ng hindi pag-skip sa ating mga advertisement. Kung napapansin nyo po, may mga advertisement na po na lumalabas sa ating mga video. Sana po ay huwag nyo pong skip yung ating mga advertisement. At kung meron naman po mga advertisement na kapakipakinabang po sa inyo, sana po ay tangkilikin nyo rin po ito kasi malaking tulong po ito sa ating channel para magkaroon po tayo ng konting income na pwede po nating gamitin na pambili ng iba pang klase ng ibon at maibahagi rin po natin ito sa ating mga subscribers sa pamamagitan ng pagpaparapol. Sa mga bago naman po sa ating channel, sana po ay mag-subscribe din po kayo sa ating channel at pinutin nyo rin po yung notification bell na ka-pair nya para po tuwing mag-upload po tayo ng bagong video ay ma-inform po kayo at ma-notify kayo. Dumako po tayo sa topic natin sa araw na to. Paano mag-handfeed at mag-training ng ibon. Una, kailangan natin i-prepare yung mga materials na kailangan natin sa pag-handfeed. Kailangan natin ng sirens, 3 ml or 5 ml. Etong sirens na to, 3 ml siya. Aalisin nyo lang po yung dulo niya, yung dulong plastic para lumabas yung pinaka-tube niya. Kasi kailangan mahaba yung tube para pagka sinubuan natin yung inakay, papasok to dun sa pinakabibig niya. Pangalawa, kailangan natin ng formula. Kung ano bang formula ang ginagamit ko? Ang ginagamit ko pong formula ay 50% Cerelac at 50% Marby breadcrumbs. Ito lang po yung ginagamit kong formula, pinaghahalo ko lang siya. 50-50 lang. Kailangan din po natin ng vitamin. Yung vitamin po na ginagamit ko, yung Pecotrin powder. Gumagamit din po ako ng Moringa powder, Tiki-Tiki drops, saka gumagamit din tayo ng Dextrose powder. Yung paggamit ng vitamin, 2 to 3 times a week lang. Yung Tiki-Tiki ganun din, once or twice a week lang. Moringa powder ganun din, 2 to 3 times a week. Dextrose powder, once o kaya twice a week lang. Ganun lang po siya, konti-konti lang po. Sa paghahanda po ng formula, ang gagawin lang natin, maglalagay tayo ng kalahating kutsara sa bawat inakay or higit sa kalahating kutsara bawat inakay. Titimplahin lang po natin sa maligamgam na tubig yung formula. Ito po ay tatagal yung formula po natin ay tatagal siya ng 6 to 8 hours. Pwede din nating ilagay sa ref kung hindi maubos at bantuan natin ng mainit na tubig kung gagamitin po natin ulit. Ang init po ng tinimpla nating formula ay dapat sakto lang na hindi mapapaso ang inakay. Pag sobrang init po kasi pwedeng mapaso yung kanyang crop at pwede niya yung ikamatay. Pagpili ng tamang edad ng inakay. Okay. Sa pagpili po ng tamang edad ng inakay, kumuha po tayo ng inakay na higit sa 2 weeks old or below. Mas maganda kung meron na siya mga down feathers para hindi po siya giginawin, may panlaban siya sa lamig. Kasi kung wala pa po siyang down feathers, medyo malamig po yung panahon ngayon, baka po lamigin yung ibon, lalo kung wala siyang kasama.
Sa ganito pong mga edad, sa ganito pong edad, yung ganitong kalalaki pong inakay, hindi na po ito mahirap pakainin. Siguro medyo mahirap lang sa umpisa yung unang araw, pero pagkaraan po nun, pusa na po yung hihingi sa inyo. Sa unang araw siguro po, bigyan lang natin siya ng kaunti. Kung hindi pa siya ngumanganga, basta kailangan lang po magkalaman yung kanyang crop, yung tiyan niya. Susunod na araw, mangyayari po yung ganyan na, kusa na po silang hihingi ng pagkain. Pwede po kayong mag-hand feed ng isang piraso lang, o kaya kung gusto nyo, grupo. Kung maramihan, pwede rin po yun. Ang pagpapakain po sa ganitong mga inakay ay dapat hindi sa pilitan. Dapat po kusa silang hihingi at saka natin po sila bibigyan. Hindi po pwedeng isaksak natin yung tube sa bibig nila at pindutin lang basta-basta. Kasi pwede pong magkaroon ng trauma yung inakay. Ang pagpapakain po ng isang inakay, siguro po more or less mga 5 minutes lang naman po, busog na yan. So hindi siya masyadong aksayado sa oras. Hindi siya masyadong kakain ng oras ninyo. Pagkatapos pong kumain ng inakay, punasan lang po natin yung ibon sa bawat pagpapakain natin. So, para hindi yung formula, hindi manuyo dun sa bibig niya o sa ulo niya o sa iba pang parte ng katawan niya. Ang dalas naman ng pagpapakain natin ay tuwing pag wala na pong laman yung crop niya. Titingnan nyo po yung crop niya pag wala ng laman, doon po yung time na papakainin natin uli siya. Ang kahalagahan po nung ganong paraan, hindi po natitira yung pagkain sa kanyang tiyan. Kasi pwede pong hindi yun matunaw, pwedeng mapanis yun mismo sa tiyan niya. O pwede yung pwedeng ma-infection. So pwede yung mapanis sa tiyan niya, pwedeng ma-infection yung ibon dahil doon. Pwede siya magkaroon ng bacterial infection. Pagka papakainin po natin yung ibon, gagamit po tayo ng pantawag sa kanya. Sasanayin po natin siya. Pwede pong gumamit tayo ng pito o whistle. Meron din naman pong whistle na application sa mga cellphone natin. Pwede nyo rin pong gamitin nyo. Ako po, yun ang ginagamit ko, yung whistle application sa cellphone. Para hindi po kayo pito ng pito. Pipindutin nyo lang yun, matutunog na siya. Pwede rin po natin silang gamitan ng pangalan. Katulad nung isang ibon na pinakita ko yun sa inyo, Tweet-tweet yung tinatawag ko sa kanya. So karamihan po sa mga tinetraining ko na ibon, yun na rin po ang tinatawag ko para isang name na lang po yung ginagamit ko. So, Tweet-tweet 1, Tweet-tweet 2, Tweet-tweet 3. Kung dumami sila hanggang 10 o kung mas marami pa, so, pare-pares lang po yung pangalan. Pero pwede na naman po na iba-iba yung pangalan. Depende po yun sa inyo. Kung gagamit po kayo ng iba-ibang pangalan, dapat po hindi sabay-sabay yung pag-handfeed nyo. Dapat individual lang. Kasi pag tinawag nyo po sila, kung sabay-sabay po sila, baka magkaroon po ng kalituhan sa ibon at sa inyo rin po. So dapat po kung may pangalan sila na unique sa bawat isa, dapat individual po ang pag-handfeed natin, hindi po grupo. Kung magpapakain po naman tayo, ang pagpapakain sa pagpapakain po natin, dapat po katamtamang busog lang. Huwag po natin silang i-overfeed na namumutok na yung pinakabutsi nila, yung kanilang crop. Dapat ganito lang po karami. Yan, ganyan lang po. Ang pagpapakain po, kadalasan mga nasa 3 hanggang 5 beses yan sa isang araw. Ganon pong kadalas. Pwede natin silang pakainin ng grupo, yung sabay-sabay. Pwede rin naman natin silang pakainin ng individual. Pero kapag lumalaki na po yung mga inakay natin, dapat po individual na natin sila papakainin. Tatawagin natin sila individually, ihihiwalay natin sila dun sa grupo, isa-isa nating kukunin, at isa-isa nating papakainin. Para sa ganon, matuto sila ng
nung tinatawag natin sila isa-isa. Kasi pagka grupo po sila, nagkakaroon sila ng bonding dun sa mga kasama nila. So may tendency po yun na hindi maging maamo sa inyo. Kasi ang nakikita nila madalas yung mga kasama nila. So dapat pagpapakainin natin sila, pag medyo malalaki na sila, kukunin natin, hihiwalay doon sa grupo, saka natin sila papakainin individually. Tuturuan natin sila na lumapit sa iyo, pumunta sa kamay mo, sa daliri mo, para ang purpose po nun ay para matutunan ng ibon na yung kamay at daliri mo ay safe na lugar yon para sa kanya, at doon niya makukuha yung kanyang pagkain. Minsan lalo na sa umaga, dahil mahaba yung oras na magdamag, maririnig mo umiiyak sila lalo pag nakita ka. Kasi gutom na yon. Magandang indication yon na yung ibon, nakikita ka umiyak, kilala ka na lang niya bilang parent niya. Ibig sabihin, humihingi siya ng pagkain sa'yo. Sa pag-hunting po, ang dinedevelop natin dito, yung tiwala ng ibon sa atin. So, wag po tayong gagawa ng anumang bagay na pwedeng mawala yung tiwala ng ibon. Iwasan po nating masaktan sila or magkaroon sila ng trauma. Kasi po pwede pong masira yung tiwala ng ibon, o po pwede pong matrauma yung ibon, at hindi na po siya maging maamo sa atin. Sa sapin naman, pwede kang gumamit ng sawdust, pwede kang gumamit ng towel, mga lumang towel, pwede mong gamitin yan. Pwede rin buhangin. Pero ang pinaka-komportable sa lahat, yung towel. Pwede mo siyang laban araw-araw, tapos palitan mo araw-araw, laban mo, palitan mo ng iba, para laging malinis. At paminsan-minsan, papaarawan din natin sila sa umaga para makakuha sila ng natural source ng vitamin D3. Yung pag-hand feed, tatagal siya ng mga 30 to 40 days. Yun, medyo lumilipad na po siya nun. O ganun lang po. Tapos tuloy-tuloy lang siya hanggang maganda na siyang lumipad. Kapag ang ibong po ay nakakatalo na, pwede na natin siyang simulang i-training sa recall. Una, malapit lang muna, tapos hanggang palayo ng palayo. Dapat ay 100. Pagka tayo po ay simula na mag-recall, dapat 100% po na dependent sa atin ang ibon. Ibig sabihin, wala siyang ibang source ng pagkain kundi sa atin lang. Doon lang po sa sirens. Para sa tuwing tatawagin po natin sila, alam po nila na kakain sila. Kapag maganda nang lumipad ang mga ibon at nagre-response na rin sa tawag mo, pag tinawag mo sila sa pangalan nila, nagre-response na, sumasagot sa'yo, pwede na po yon sa outdoor recall. Tandaan, sa unang outdoor recall, dapat gutom ang ibon. At gawin mo yung recall sa open area. Yung walang mataas na structure na pwede niyang liparan at hindi ka niya makita. Magandang gawin po ito sa mga rooftop ng bahay natin, sa beach, sa mga parks. Yun po kasi mga open area. Maganda po mag-recall doon. Bago mo simulan mag-recall, kailangan ipamilyar mo muna yung ibon sa lugar at sa damit na suot mo. Bigyan mo muna ng konting food. Kasi yan, pag gutom na gutom yan, binigyan mo ng konting food, nakapokus na sa'yo yan. Yung mata niya nakapokus na sa'yo. Kaya kung saan ka pupunta, hahabulin ka na yan. So, gawin mo, simulan mo sa malapit lang muna. Tapos, layuan ng konti. Gawin mo ito ng mga 5 to 10 times yung pagtawag sa kanya, yung pagre-recall. Ganun lang kadalang para hindi pa masyadong mapagod yung ibon. Kasi pagka bago pa lang yan,
hindi pa yan masyadong magandang lumipad, kaya mabilis pa siyang mapagod. Simulan mo lang sa malapit hanggang palayo ng palayo. Pag gumaganda ng lumipad dyan, mas malayo na yung po pwede mong gawing recall. So ganito lang, malapit hanggang palayo, ng palayo, ng palayo, hanggang ma-enjoy mo na ang hobby na to. So napanood nyo po kung paano yung paraan ng pag-handfeed, kung ano yung ginagamit nating handfeed formula, kung paano natin tinatraining yung mga ibon. So sana po nakatulong yun sa inyo. Dahil malapit na po tayong umabot sa 2,000 subscribers, so sa video po na to, sisimulan po natin yung entries ninyo para sa raffle natin sa sub 2,000. Okay? Para makasali po kayo sa sub 2,000 raffle draw natin, una po, i-comment nyo yung pangalan ninyo dito at yung natutunan nyo sa video na ito. Pangalawa po, i-post nyo ang link ng video na ito sa inyo pong Facebook page at itag nyo po sa Facebook page ko sa Isaiah Miguel Ebiari. Okay po. Yun po yung magiging entries niyo. Doon ko po malalaman na interesado kayong sumali sa ating parapol. Ang magiging premyo po natin, 2 ibon mula sa flight case ko, kayo na po mamimili, at 2 paraket. Okay po, bali 4 na ibon po yun. Pili kayo ng 2 ibon mula dun sa aking flight cage, kung ano po yung nandoon, pwede kayo pumili ng 2, at 2 paraket pa po. Yun po yung mapapanalunan nyo. So, good luck po sa mga entries ninyo. Pag umabot na po tayo ng 2,500 subscribers, saka po natin i-draw yung ating raffle. Okay po, pagka 2,500 na po yung ating mga subscribers, magkakaroon po tayo ng live draw sa mga sumali. So, ganun po ang gagawin natin. Ito po mga pagpaparapol na to ay bilang pagpapasalamat po sa suporta ninyo sa ating channel. Salamat po sa inyong panonood at God bless po sa inyong lahat.